How to be motivated? Ito yung reality, hindi sa lahat ng oras magiging motivated ka. And it's okay na maramdaman mo na down. Ayun yung gusto ko na maintindihan yung lahat. It's okay na maramdaman mo na down. Okay lang na hindi ka okay. Ang hindi okay ay pag sobrang tagal mo ng hindi okay. Gaano katagal yung sobrang tagal? Pagka lumampas yan ng more than one day. Hindi madali, pero practice, kasi posible talaga. Posible na magawa mo, na ma-motivate yung sarili mo every single day. Baka kasi isipin mo na yung mga taong successful, palaging motivated, hindi sila nakakaramdam ng pagiging down. Kalokohan yun, hindi yung totoo. Ay, nakakaramdam din kami ng down. And normal lang kasi yun. Kasing normal yan ng paghinga natin. Hindi sa lahat ng oras inhale lang. Nasubukan mo na yun, puro inhale lang or puro exhale lang. Inhale, exhale, ganun talaga. Para tayo patuloy na mabuhay, pagdating sa context ng paghinga, no, kailangan natin mag-inhale, kailangan natin mag-exhale. Ganun talaga. At ginagawa natin yan every single time, normal, hindi natin kine-question, bakit kaya kailangan ko pa mag-exhale? Common sense na yan para sa atin. Also, pagdating sa buhay natin in general, nagsisimula sa paghinga natin na normal, na automatic natin ginagawa, na hindi natin kine-question. That's the same with our emotions. That's the same sa mga araw na motivated tayo up at mga araw na demotivated tayo down. Normal. Okay, hindi pwedeng palaging down, hindi pwedeng palaging up. Nagsa-cycle talaga yan. So yun yung gusto ko na maunawaan nyo. Pero posible na kaya mong gawin everyday na ma-motivate yung sarili mo. But that doesn't mean hindi ka na mada-down forever. Walang permanent happiness. Maraming tao yung naliligaw sa buhay kasi akala nila merong ganun. Naghahanap sila ng ganun. Forever masaya, happily ever after. Hindi po totoo yun. Walang ganun. Magiging maganda ba ang buhay kapag puro gabi lang, walang araw? Kapag palagi lang umuulan, walang init? Or palagi lang umiinit, walang ulan? Palaging side by side yan. May mga seasons yan. Dito kasi sa Pilipinas, ano lang ba yung seasons natin? Wala man tayo snow eh. Hindi pwedeng palagi na masaya. No, hindi yan mangyayari. Ang sakit mo namang magsalita. Even though maging mayaman ka, hindi mangyayari. Alam ko. Alam ko. Ngayon pa lang, kailangan mo na maintindihan at kailangan mo na matanggap na nagsa-cycle talaga yung buhay natin. I'm tired, boss. Minsan napapasabi ka na ng Lord, dahan-dahan lang. Ang dami na. Sobrang dami na. Isa lang ako. Huwag kayo iya. Lahat naman tayo dadaan doon. Maging mayaman ka o mahirap ka, dadaan tayo doon. Tao ka lang. Tao tayo eh. Ganun talaga. So, sobrang dami na ang problem. Gulong-gulo ako. Hindi ko alam yung gagawin. Down na down ako. And dumating ako sa point na naghihintay ako ng parang knight and shining armor. Lalaki ako pero naghihintay ako ng knight and shining armor. Naghihintay ako ng someone o kung sino man na magmo-motivate sa akin, na magi-inspire sa akin, na magsasabi sa akin na kaya mo yan. Guess what? Wala namang dumating. Wala. Pwedeng meron sa'yo. Di ko alam. Di natin alam. Sa akin wala eh. And then dumating ako sa point na na-realize ko, paano kung hindi dumating kung sino man yung tao na yun na hindi ko kilala na magmo-motivate sa akin? So forever ganito na lang ako? No! God, please, no! No! Mananatili na lang akong mahirap, mananatili na lang akong baon sa utang, mananatili na lang akong sad boy. And that's the time na I realize na ang best na tao na makakatulong sa akin ay walang iba kundi ako. So that's the time na I picked myself up and then yun, nanood ako ng mga motivation. Nag-start ako manood ng mga motivational videos sa YouTube, dinownload ko, tapos marami akong mga motivational videos doon na na-memorize ko na kasi paulit-ulit, araw-araw kong pinakikinggan. I can do this all day. Later on, na-realize ko, ang best na motivation is intrinsic motivation, inner motivation. Hindi motivation from outside you o na manggagaling sa ibang tao. Ang best na motivation is how you motivate yourself. Katulad nung sinabi ko kanina, nakakatulong yun. Sa simula, hindi ka pa sanay na i-motivate yung sarili mo. Sa simula, outside. Facebook, Instagram, YouTube. Di ba dito sa TikTok? Yung mga motivational na mga accounts ng mga tao, i-follow mo. Mag-subscribe ka doon. Diba? Isa sa mga reason bakit ka palaging demotivated, ano kasi yung araw-araw mong pinanonood? Sino yung mga taong fina-follow mo? Nakaka-motivate ba sila? O huwag ka magtataka kung bakit demotivated ka, down ka, iritado ka, naiinis ka. Kasi yun yung mga pinakikinggan, pinanonood at binabasa mo. Kaya mo namang kontrolin yun, di ba? Automatic ba na fuma-follow ka sa ibang tao? Automatic na hindi mo namamalayan? O ba't ako naka-follow dito? Ikaw naman na nagkiklik nun eh. Kapag nakakita ka ng mga motivation, i-like mo yon. Pag nakakita ka ng mga chismisan, walang kwenta, negative, away-away, eh i-click mo not interested para hindi mo na siya makita. Yun yung mga strategies na pwede mong gawin para ma-motivate mo yung sarili mo na hindi mo kailangan ng ibang tao para gawin yun para sa'yo. As time goes by, pag paulit-ulit mo siyang ginagawa, araw-araw mo siyang ginagawa,
dadating yung time, papasok yung sa subconscious mind mo and mapapansin mo, ikaw na mismo yung nagmo-motivate sa sarili mo kahit wala kang pinakikinggan. That's really impressive. Wow! Sa simula, yung conscious mind mo muna yung magmo-motivate sa'yo. And then later on, pag yung subconscious mind mo na yung nagmo-motivate sa'yo, ibig sabihin tama yung ginagawa mo. Napakalaking bagay nun. Hindi mawawala yung mga bagay na hindi mo gustong mangyari, mangyayari yan. Maraming problema, maraming tao, di ka magugustuhan, maraming tao, nahihilahin ka pababa, ganun talaga. Pero ang pinagkaiba lang ng successful kumpara sa mga hindi, yung mga successful, naiintindihan nila na parte yon ng development nila. Naiintindihan nila na parte yon ng buhay nila para makapunta sila sa next level. Naiintindihan nila na kailangan nilang lampasan itong challenge na ito kasi ito yung makakatulong sa kanila para makapag-proceed sa kasunod na level. Yun yung difference. Yung iba, iniisip nila pinahihirapan sila ng Diyos, pinaparusahan sila, malas sila. So, nagsiself-pity party, kawawa naman si ako. Pero hindi ko naman sila masisisi kasi ganun sila na program eh. And ganun din naman ako dati. Pero para sa akin kasi, ikaw yung magde-decide kung babaguhin mo yan o hindi. And it will take some time, walang overnight na way. Kahit pakinggan mo ako maghapon magdamag, tas kinabukasan, may success mindset ka na, hindi yung mangyayari. Kailangan niya ng repetition. Paulit-ulit-ulit-ulit mo siyang gagawin. And to give you an example, para mas maunawaan mo, kapag ikaw ba ay nag-toothbrush ng 6 times sa loob ng isang araw, pwedeng hindi ka na mag-toothbrush bukas? Kasi di ba 3 times a day mag-toothbrush? O 6 times ka nag-toothbrush, di bukas, hindi ka na mag-toothbrush kasi naka-anim ka na ngayon eh. Pwede ba yon? Advance ka mag-isip eh, di ba? Advance ako mag-isip. Eh, nagigets nyo na? Yun ang power ng repetition. Hindi mo kailangan madaliin. Hindi mo rin kasi mamamadali yan. Wala naman talagang shortcut yan. Yung pag-motivate sa sarili mo every single day. Sabi nga ni Zig Ziglar, yung father of all motivation, sabi niya, motivation is like taking a bath. You do it every day. The same yung pagkain, ganun din. The same yung pag-inom ng tubig. You do it every day. Hindi pwedeng i-advance mo. Okay, maliligo ako ng 3 beses ngayong araw. So, for the next 2-3 days, hindi na ako maliligo. Ganon. Hindi pwede yon. Kailangan every single day. Kahit isang beses lang, basta every single day. That's the same with motivation. Para masanay ka na ginagawa mo. Ngayon ba, pahirapan pa ba sa pag-toothbrush? Ngayon ba, pahirapan ka pa sa pagligo? Pinoproblema mo pa yan sa gabi bago ka matulog? Naku, lagot. Bukas, liligo na naman ako. Diba, hindi mo na iniisip yan kasi automatic mo siyang ginagawa. May mag-utos man sa'yo o wala, automatic mo siyang gagawin. Kasi nakasanayan mo na at yun yung tamang gawin para hindi ka mamaho. Kasi araw-araw kahit anong ligo mo, mamamaho at mamamaho kasi pinagpapawisan tayo. Yung pollution, maraming external factors kung bakit. Yung mga kinakain natin, di ba? Maraming external factors. Kaya kahit ilang beses ka maligo ngayon, bukas, mangangamoy ka pa din kapag di ka naligo maghapon. Kaya araw-araw kailangan mo siyang gawin. That's the same with motivation. Kailangan araw-araw mo siyang gawin kasi motivated ka ngayon, pwedeng bukas hindi. Kaya araw-araw mo siyang gagawin. Hanggang sa dumating yung point na hindi mo na kailangan manood ng mga motivational videos kasi sarili mo na yung minomotivate mo, that is power na. That is power. Kasi paano kung nasa isang lugar ka na walang internet, tapos low bat yung phone mo, wala kang mapakinggan, wala kang mapanood, kailangan mo ng motivation. Maghihintay ka pa na magka-internet, maghihintay ka pa na ma-charge yung phone mo bago mo i-motivate yung sarili mo? No. Hindi na. Kasi intrinsically motivated ka na. Inner motivation. Yun yung best na motivation. Kasi kapag meron ka ng inner motivation, old proverb nga nakasabihan, Tagalogin ko na lang, mahirap mag-English eh. Kapag natalo mo yung kalaban sa loob mo, wala nang kalaban sa labas ang makakatalo sa'yo. Kung may mga iniidolo kayo, mga successful na tao, feeling nyo palagi silang motivated? Sa totoo lang, di naman 24/7 yan. Madalas lang talaga silang motivated kasi na for how many years or even decades, dekada na nilang minomotivate yung sarili nila. Kaya sanay na sila, naging automatic na sa kanila na ginagawa nila yon, na minomotivate nila yung sarili nila. Hindi na nila kailangan ng ibang tao pa magsasabi sa kanila noon. Hindi na nila kailangan makinig o manood. Ginagawa na nila every single day yon. Sanay na sila. Kaya yun lang naman talaga yung difference kasi practice eh. Yun lang naman talaga yung difference. Practice, paulit-ulit nilang ginagawa kasi naiintindihan nila yung value na minomotivate mo yung sarili mo. Kasi katulad nga nung sinabi ko kanina sa inyo, ang best na taong tutulong sa'yo walang iba kundi ikaw. This very moment, kaya mong imotivate yung sarili mo, kaya mong tulungan yung sarili mo, kaya mong iahon, kaya mong simulan na baguhin yung sarili mo. And it will take some time. Huwag mong madaliin kasi the more na minamadali mo yan, lalo kang tatagal. The more naghahanap ka ng madali, lalo kang mahihirapan. Gusto mong magnegosyo pero hindi mo alam kung paano ka magsisimula? Meron akong ginawang free video tutorial kung saan ituturo ko sa'yo kung paano ka makakapagsimula ng iyong online negosyo. Ang kailangan mo lang gawin ay pumunta ka sa aking website www.carlserrano.com. So once again, that is www.carlserrano.com. Enjoy learning!